Smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Sa ulo ng mga nagpapagal bagong fare matrix hindi muna ipinatupad ng ilang tsuper. Mastermind sa pamamaril sa isang guro sa Abra, tukoy na. Kultura at tradisyon ng mga IP unti-unti nang nababaon sa limon. Breast cancer survivor hatid ay pag-asa. At beach resort sa gitna ng palayan dinadagsa. Naimbaga malam Maamyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Tukoy na ng mga otoridad ang punot dulo sa pagpatay ng isang guro sa Bangged, Abra noong nakaraang linggo. Kooperasyon ng mga suspect sa mga otoridad, hiling ng PNP Abra. Ang follow-up sa report ni Taj Rosales. 100,000 piso. Ito umano ang ibinayad sa pagpatay sa gurong si Rudy Sayen, 38 taong gulang, noong nakaraang linggo sa investigasyon ng mga pulis. Wala pang isang linggo matapos ang pamamaril, agad nadakip ang 4 na sospek. Ang unang suspect si Abelardo Palati. Siya yung may contact kay Armando Wilson. Siya yung bumuo ng grupo ng apat sila. So, isa siya sa driver dun sa lookout. Ang sunod na suspect natin ay si Romel Paa. Siya yung gunman. Ang next na suspect natin, ang pangatlo ay si Sunny Boy Tolias. Siya po yung driver ng gunman, si Sunny Boy Tolias. Then, yung isang suspect natin din, yung pangapat, ay si Aldrin Alagaw. Isang lookout din siya. Ayon sa Abra PPO, itinuro ng 4 na sospek ang mastermind ng krimen. Yes, si Barangay Captain Armando Wilson ng Dumagas, Bolini. Actually, asawa din na siya ng first cousin ng biktima. Lumalabas din sa investigasyon ng Bangged PNP na away sa lupa ang motibo ng pamamaril. Kung yung kalaban yung biktima natin, at saka dun sa lupa, ang kinig. Bagamat nakilala na ang mastermind, patuloy pa rin ang paghahanap dito ng mga pulis. Hihanap na po natin si Wilson, si Armando Wilson. Unfortunately, parang wala na sa probinsya. Bumisita si Abra Provincial Director Police Colonel Mali Castillo Cula sa lamay ng biktima sa kanilang tahanan sa Zone 4 Bangged, Abra upang makiramay. Sa latest update ng Bangged MPS, isinali na sa kasong murder ang mastermind ng krimen. Taj Rosales, para sa Luzon Headlines. Epektibo ngayong araw ang bagong singil ng pamasahe sa mga jeepney, bus at taxi. Pero ilang mga tsuper, hindi muna ito ipinatupad. Kung bakit, alamin yan sa report ni Charles Limon. Hindi naman to bawas sa budget mo ngayon. Nakakadalawang sakay ng jeep papasok ng paaralan si Kayla. Kaya sa bagong implementasyon ng fare matrix, naghahanda na siya sa panibagong pamasahe. Naiintindihan naman niya ang rason ng pagtaas. Kasi from SLU po to dito, nagdadalawang jeep po ako. So 99 pesos po pag hanggang doon sa may sunshine, tapos 12 po ata dito pag or ganun po, 20 po ang nire-ready ko pong pamasahe para Ganito. Ngayong araw ng Lunes, epektibo ang taas pamasahe sa buong bansa. Pero ang ilang tsuper sa Baguio City gaya ni John, hindi muna nagtaas. Nakapako pa rin sa 11 pesos ang kinokolekta niyang pamasahe. Ay, hampay sir, ang kami pa nga na alay per matrix may. So nga kami pa lang mabalin nga agsingir.
Anya, hindi pa dumarating ang kinuhang fare matrix ng kanilang kooperatiba. Pinaggigidan mi amin, sabay-sabay. So nga kami pa nga nalat, ako na lang subliak to. 11 pesos din ang kinokolekta ng barker na si June sa paradahan ng mga jeep papuntang Irisan. Pinay ko nga permit text niya mi gani. Ada ti request mi nga nagapo opisina nga mawan pa ting kwada kanya mi nga dispatcher. So nga kun di minimum pa lang nga dati nga sing siram mi nga 11 pa lang. Sa bagong fare matrix kasi ng LTFRB, epektibo na ang minimum na 12 piso sa unang 4 na kilometro na pamasahe sa mga traditional jeepney. Piso at 80 sentimo ang babayaran sa kada kilometro. Sa modernized jeepney naman, 14 na piso ang minimum fare para sa unang 4 na kilometro at 2 piso at 20 sentimo ang kada kilometro. Kaya ang mananakay na si Gerald, pass na lang muna sa pagsakay ng modernized jeepney. Pre, mas mura, karon practical. Oo. Magkano? Gagasis mo sa isang araw. Pagpamasahe lang po. 30 po. Ganun. Kabilang din ang mga hindi nagtaas ngayong araw ang ilang taxi gaya ni Lorenzo. Anya, hindi pa nila nakukuha ang fare matrix mula LTFRB. Wala pa. Bakit daw po? Wala pa namang kinuha sa amin yung aming operator. Sinasabi. Bakit sa taxi? Ang pagkakaalam ko sabi nila, Monday nga raw. Ewan ko kung hanggang kailan yun. Basta ang pagkakaalam ko, Monday. Mula sa dating 35 pesos na flag down rate, magiging 40 pesos na ito. Ayon sa pamantayan ng LTFRB, hindi pwedeng mangolekta ang mga pampublikong sasakyan ng dagdag na pamasahe hanggat hindi nakukuha ng mga ito ang fare matrix. Ito ang karaniwang ipinapansin sa pampublikong sasakyan upang mapaalalahanan ang publiko sa bagong taas pamasahe. Pero daing ng ilan ang pagbabayad ng halos 600 piso makakuha lang ng fare matrix. Paliwanag naman ng LTFRB, matagal na nila itong ipinapatupad. No, kitaan tayo i-JNT fees and charges kanayong DJI. Idi pa ang Department Order 2011-082. I hope I got it right. And nasa ARTA din namin yun na may fare matrix talaga for fare increase kung na DI. Talaga nakakabili DJI 510 ba? Pas 10 pesos nga LRF. So naging 520 per case number. So, ada nga talaga DJI, karaman mo DJI anti-franchise verification me, yung 40 pesos per case number. Ang sino mang mahuhuling mangongolekta ng bagong pamasahe na walang fare matrix ay maaaring maharap sa multa na 5,000 pesos sa first offense, 10,000 pesos sa second offense, at 15,000 pesos at pagkansala ng Certificate of Public Convenience sa third offense. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Muling pinagtitibay at isinusulong ng mga indigenous people sa Itogon Benguet ang mga tradisyon na unti-unti na raw nakakalimutan. Narito ang kwento. Sa paglipas ng panahon, unti-unti na raw namamatay ang tradisyon at kulturang kinagisnan ng mga indigenous people of Benguet. Kaya tayo ko mga makita dagito'y kabataan tatanga surutin dano anya jay irugrugi tayo nga kasla nga programa tayo nga panangaywan iti ili panangaywan iti aglawlaw kasjay. Noon yung mga ninuno namin, yung bayanihan system. Lahat noon pag may problema o may kwan sa sitio nila, sa barangay, kung may nangangailangan ng tulong, lalabas sila. Pero ngayon parang naalis. Kaya yan ang gusto namin na sana hindi maalis yan. Protektaran namin yan para yung mga susunod sa amin malaman nila at may makita nila sa mga next generation. Hindi naman daw masisisi ni Vice Mayor ang bagong henerasyon. Responsibilidad pa rin daw kasi ng mga nakatatanda na maituro ito sa mga bata. Siguro may kasalanan din kami kasi hindi namin ini-explain sa kanila. Siguro yun, lack of communication. Kaya siguro hindi naman sila nagbago, pareho lang naman. Pero syempre ngayon iba na talaga with social media,
with the internet. Talagang iba na talaga yung process ng pagtuturo. Siguro yun ang dapat na tignan natin kung paano natin ipasa yung culture para hindi mawala. Kaya naman, sa pagbubukas ng selebrasyon ng Indigenous Peoples Month sa Itogon, Benguet, isa ito sa kanilang mas tututukan. Activity tayo gawin tata for the whole month at in tongtong men itidipid umayan dagi agisuro nga agisuro traditional rights, traditional cultures nga related iti IP celebration tayo dahil nga bulan kat numan pa'y nga nakinawatan basit. Ipagpatuloy natin itong programa ng IP. So, we also in the DepEd, in the schools, we are going to redonate these learnings that we have. Tutulungan din natin yung mga bata para hindi man lang mabura yung culture. Yung mga estudyante ngayon parang ayaw na eh. They usually say na that is for the old folks, for the old people. But in DepEd, we have to educate them. Target nilang magturo sa higit 50 paaralan sa bayan. Indigenous Month celebration kay pananggat na inandi official tapos na nitubon ay gawa yung sa akin. Sa pamamagitan daw nito, hindi lamang nila matututunan ang mga tradisyon at kultura, pero maisa sa buhay nila ito sa tamang paraan. Ang selebrasyon ay sinimulan sa isang dasal at nagtapos sa isang salo-salo na dinaluhan ng mga indigenous people mula sa iba't ibang tribo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inspirasyon sa mga kababaihan ang kwento ng isang breast cancer survivor na higit 10 taon nang pinatitibay ng sakit. Kilalanin natin siya sa kwentong ito. Sa ngiti at siglang pinakikita ni Maria, sinong mag-aakalang higit 10 taon na pala siyang nabubuhay kasama ang isang sakit. Hunyo kasi taong 2005, na-diagnose ito ng stage 1 breast cancer. Doon may nakapa na kakaiba. And then kung kinumpare mo doon sa previous mammogram, lumaki. Tapos yung feel ng skin, iba. So sabi magpunta ako sa surgeon. I went to the surgeon and excision biopsy ang sumunod. After excision biopsy, ayan na, nung lumabas yung biopsy results, malignant. So, Disyembre taon ding iyon, pinatanggal niya ang 2 dibdib. Hindi raw ito naging madaling desisyon. Kasi there's always going to be a false sense of shame, of losing your femininity. Aminin natin, di ba? Ang daming mga babae, padagdag ng padagdag. Eto naman, pagka may breast cancer ka, tatanggalin ka either one or... Pero mas naging mahirap daw ang naging sitwasyon pagkatapos nito. Can you imagine yourself na puro scars na lang ang katawan mo? No? That, I could not even touch myself. Liguin ang sarili ko, hindi ko, so, my youngest sister, na pati siya ngayon, bilateral din ang tinanggal sa kanya. My youngest sister had to come here sa family house to bathe me. It was a difficult. Hindi pala sa pagtanggal ng kanyang 2 dibdib matatapos ang kanyang paghihirap. 2007, na-diagnose ulit ito ng stage 4 breast cancer. Dito na siya nagsimulang sumailalim sa chemotherapy. 2010, panibagong bukol ang tinanggal sa gilid ng kanyang dibdib. 2016, nakararanas siya ng pagsakit ng kanyang mga buto. Sa kabila nito, ni minsan na raw, hindi natanong ni Maria kung bakit siya ang kailangang makaranas nito. Bagkus, ginamit niya ang lahat ng ito bilang inspirasyon. Because I got into advocacy, we do breast cancer awareness fora, we do free breast screenings, kanyan with the College of Surgeons. And I was able to start all this with the help of Dr. Sherry Ongkunanan, a breast surgeon, no? Sa pamamagitan nito, maraming kababaihan at maging kalalakihan ang kanilang natutulungan na mabigyan ng early detection o kaya'y alalay sa pagpapagamot. Para kay Maria na 17 taon ng breast cancer survivor, ang sakit na ito ay hindi raw katapusan ng buhay, kundi
Isang bagong simula para tignan sa ibang anggulo ang bawat araw at pagkakataon sa mundong ibabaw. Ngayong Breast Cancer Awareness Month, kanyang paalala sa lahat, ugaliin ang regular na pagpapatingin sa doktor at sakali mang ma-diagnose, huwag daw mawawalan ng pag-asa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil sa baha sa Macabebe, Pampanga, nakatanggap ang mga guro ng mga bota sa pagdiriwang ng Teachers Month. Magbabalita Gracie Rutaw. Isa sa matinding tinatamaan ng baha, umulan man o umaraw, ang bayan ng Macabebe sa Pampanga. Hindi lang kabuhayan ng apektado, kundi maging ang pag-aaral ng mga taga rito. Dito sa Dalambaliti Elementary School, halos hindi mawala-wala ang baha sa eskwela. Baha ang school grounds, stage, mga CR, lavatory at iba pa. Inaabot rin pati mismong mga classrooms kung minsan. Tulad ng larawan na ito na nag-viral sa social media sa unang araw ng klase ng mga estudyante. Sobrang sakripisyo po, no? Hindi ko na siya pwede pang iisa-isahin pa, pero yung dedication lang nila sa pagtuturo talaga, ma'am, umaraw man o umulan, para lang maibigay yung nararapat na karunungan para sa ating mga mag-aaral, ay ibinibigay po ng ating mga mabubuti at magagandang na teachers po ng Dalambaliti Elementary School. At dahil walang pinipiling panahon at sitwasyon ang pagtulong, bumiyahe, nagbangka at sumuong sa baha ang ilang naantig sa sitwasyon nila Mama at Sir, tulad ng ilang opisyal at miyembro ng Sir Optimus International of Guagua. Para makapag-abot ng kaunting tulong sa mga huwarang guro ng paaralan. Not all superheroes have to wear capes. So sila araw-araw pumapasok para turuan tayo. Sila yung parang magbibigay ng hubog kung sino tayo paglaki natin. Mga bota, alcohol at face mask ang handog sa kanila. Kaya si Teacher Maynit kaagad isinuot ang mga bota para magamit sa pagsuong sa baha. Malaking tulong po ito sa amin kasi ngayon po kasi puro baha kami. Hindi na po nawawala ng tubig sa school namin kaya napaka-useful ng bota po para sa amin. Maraming salamat po sa inyo sa mga sa Sir Optimist. Thank you so much. So po, maraming salamat po sa Optimus International of Guagua sa blessing po na binigay nyo sa Dalambaliti. Especially sa mga teachers. Malaking tulong po ito as you can see po, no, baka kami dito man. Dahil po sa mga ito ay makakaiwas po ang ating mga teachers sa mga pwedeng sakit. Pwede po nilang makuha dahil po sa ito. Again po, maraming salamat sa mga pamasko po ninyo sa mga teachers ng Dalambaliti Elementary School. Dakal pong salamat. Isang way ng Sir Optimus International of Guagua para magpasalamat para sa kanila na kahit na anong sitwasyon, umulan, umaraw, nandun sila para sa mga bata. And we always salute them for that. Ang simpleng tulong na ito ay hindi lang para masigurong walang balakid sa patuloy na edukasyon ng mga kabataan, kundi para masiguro rin ang kaligtasan ng mga guro sa kanilang walang sawang sakripisyo. Happy Teachers Month! Gracie Rutaw para sa Luzon Headlines. Susunod, iba't ibang lugar sa Baguio tampok sa isang sketch exhibit. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols.
And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes. Ayos to. Ayos to. Ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isang Pasig City-based artist ang nahumaling sa mga magagandang view ng Baguio City. Kaya naman, ilang mga lugar dito sa lungsod kanyang iginuhit. Magbabalita Sofia Pagaduan. Para kay Aurelio, ang pagguhit ay parte na ng kanyang buhay. Kwento niya, unang naging propesyon niya ang pagpipinta taong 2000. Pero taong 2005, naging professional din siyang musician. Upang masanay ang kanyang pagguhit, tiniyak ni Aurelio na may dala-dala siyang sketch tools tuwing sila'y mag-out of town. Pag may gig kami, pag may out of town sa biyahe, dinidrawing ko yung biyahe namin, mga ganun. So doon nag-umpisa. Hanggang sa nakita ko yung grupo ng Urban Sketchers. Unang nabighani si Aurelio sa ganda ng Baguio taong 2019. Kaya nang bumisita siyang muli ika-31 ng Agosto, agad niyang inilabas ang kanyang canvas, pen at watercolor. Hindi ko kailangan lumayo sa isang spot para maghanap ng another view to sketch kasi lingan ka lang dito, may maganda rin yung view. Lingan ka dito, magandang view. Napakaganda ng Baguio. Nitong huling araw ng Setyembre, opisyal nang binuksan ang Sketcherello. Koleksyon ito ng iba't ibang sketches na gawa ni Aurelio at kasamang artist na si Ged Alanggi. Tampok sa exhibit ang iba't ibang mga lugar sa Baguio tulad ng mga lokal na atraksyon, mga cafes at kainan, at mga araw-araw na tagpo sa Baguio. Napakasaya. Yung una kong exhibit, may konti akong kaba kasi baka hindi ako matanggap. Diba kasi hindi ako tubong Baguio. Bakit ka dito mag-i-exhibit? Yung gano'n. Pero maganda naman yung naging acceptance sa akin.
ng mga kapwa ko rin artist at saka ng mga tao, ng mga taga Baguio, no? Si Aurelio rin ang nasa likod ng mga sketches ng mga frontliners noong kasagsagan ng pandemya. Ang mga sketches na tulad nito ay tribute ni Aurelio sa kabayanihan ng mga frontliners. Bilang artist, marami ang lawak kasi niyan eh. Diba? May mga artist na ang goal is to shock. May mga artist na ang goal is to rebel, mga ganon, di ba? Sa akin, simple lang eh. Parang, ayun, katulad ng mga sketches ko ng Baguio. Hello, may okay rin tignan dito. Baka sobrang nakasanayan mo na hindi na sa'yo special to. Pero, ito, ipaalala ko lang sa'yo na ito, maganda tong street na to, maganda tong view na to. Umaasa si Aurelio na makagawa pa ng mga sketches sa lugar na matatagpuan naman sa buong Benguet. Ang Sketcherelio exhibit ay magtatagal hanggang sa huling araw ng Oktubre. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Hinahangaan ngayon ang isang 55 anyos na alagad ng sining na tubong Pusorobio, Pangasinan. Ito ay dahil sa kakaiba nitong likhang obra. Kilalanin natin siya sa kwento ni Jose Robert Inventor. Mula sa mga lumang bakal, mga tornilyo at kinakalawang na pako, sinong mag-aakala na pwede pa pala itong gawing obra? Patunay ang isang 55 taong gulang na si Dennis mula Pusorobio, Pangasinan. Gamit niya kasi sa paggawa ng mga obra ay mga bagay na itinuturing ng ilan na patapon na. Nagsimula si Dennis sa paggawa ng mga obra noong pandemya, gamit ang mga kinakalawang na mga pako. Parang ma-board saka na-miss yung public servant ko. Nag-isip ako na kung anong alternatives na gawin. Yun. Eksakto naman na may mga kalalabas lang ng mga inverter na welding machine. Dahil sa kaalaman sa pagmemekaniko, ginamit niya ito upang makabuo ng obra. Sasayahan ako, iniipon ko. Doon lang nakatambak sa pagbinta ko naman sa junk shop, masyadong mura naman. So minsan, yung 10 piso per kilo ay nagiging 4 per kilo. Wag na ako, sayang. Diyan ka lang. Walang araw, may paggagamitan ganyan. Bubuhayin kita. Ano po, tema po. Para kung nasasayangan sa mga bagay-bagay. Yung bagong materials naman na... Metikuloso daw ang paggawa ng metal art. Ang isang obra niya gaya nito, umabot ng 3 buwan bago niya ito natapos. Dahil sa lawak ng kanyang imahinasyon, nakakagawa pa siya ng iba't ibang obra. Ito, nagsimula ko sa mga pato na mga T4, gano'n yung... Sa likod ng mga naggagandahang obra, nakatago ang mga palatandaan ng mga sakripisyo ni Dennis alang-alang sa ngalan ng sining. Kung hindi ko mahal yung ginagawa ko, baka sa hirap na gawin sa pag-welding ko, siguro pinapot ko na. Kaya yung welding machine, dyan ka na. Talagang ganun eh. Parang connected ka sa ginagawa mo eh. Hirap sabihin, kaya tunay nga ang kasabihan na art is coming face to face with yourself. Unti-unti nang nakikilala ang mga obra ni Dennis sa probinsya ng Pangasinan at sa Baguio City kung saan target niyang lumahok sa isang art festival. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Kampiyon sa katatapos na National Swimming Competition ang isang 16 anyos na dalagita mula Baguio City. Ang kanyang kwento alamin sa report ni Sofia Pagaduan. 6 na taong gulang noong nagsimula sa swimming si Kylie. Makalipas ang 5 taon, dito na sinimulan ni Kylie ang kanyang karera sa paglangoy. Kwento ni Kylie, hindi niya hilig noon ang paglangoy. Pero nahikayat daw siya ng kanyang lola dahil nakapagpapalakas daw ito ng baga. It wasn't really a passion for sport. Actually, kasi po our family has a bloodline of asthma, and since mahina po yung lungs ko and
have been sick a lot. So, yung grandma ko, pinag-swimming na lang ako kasi swimming is one of the big factors for strengthening the lungs, di ba? So, Dahil sa sayang nahanap sa paglalangoy, natutunan na niya itong mahalin. Mula noon, sinimulan na niya ang pagsali sa iba't ibang kompetisyon. Dahil sa suporta mula sa kanyang pamilya, coach at mga kaibigan, naging determinado siyang magpursige. Pero hindi nawala ang mga pagsubok na kanyang hinarap. stress po ako sa school and I cannot balance it na. Pero ano po, naglaylo lang muna ako sa training, gano'n po. At then, nag-focus na muna ako sa school. Then, bumalik naman na po ako sa swim nung okay na po sa school. Nagbunga ang paghihirap ni Kylie noong Agosto matapos itong sumali sa 2022 Grand Prix Swimming Championships qualifying leg for Central and North Luzon CAR. Nasungkit niya ang gold medal sa 100 meters freestyle competition at bronze medals naman sa 50 and 400 meters freestyle category. Ginanap ang kompetisyon sa New Clark City Aquatic Center sa bayan ng Capas, Tarlac noong ika-27 hanggang 29 ng Agosto ngayong taon. Masaya po kasi through hard work ko yun and a lot of sacrifices. Nakamit ni Kylie ang inaasam na medalya patungo sa mas malaki at panibagong oportunidad na papalapit sa kanya. Excited pero hindi ko po alam kung ano mangyayari. So, yes, exciting also. And I wanna see din kung ano yung nilakas ko. Yun. Pinaghahandaan naman ngayon ni Kylie ang Grand Prix National Championships na gaganapin ngayong Oktubre. The benefits of swimming also gave me life lessons and yeah, swimming is a really big part of me. Umaasa si Kylie na makamit ang kampyonato upang makatungtong pa ito sa international events sa Malaysia sa darating na Disyembre. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Merong mga kumpanya na meron silang no spouse rule. At itong no spouse rule, pinagbabawal ang mga empleyado, mga co-employees na pakasalan ang isang kasamang empleyado doon sa kumpanya. Noong August 30, naglabas ang Supreme Court ng desisyon na ang no spouse rule ng mga employer ay discriminatory. At of course, sabi naman ng rule, unless there is a reasonable business excuse doon sa exception na yan or necessity. So, ito ay isang kaso ng empleyado sa bangko. At siya ay isang account specialist habang yung kanyang boyfriend ay loan specialist. At of course, they fell in love. No? They were there for almost 5 years. At nung nagpakasal sila, nagpaalam sila
doon sa kanilang presidente. At sinabi ng kanilang presidente, meron naman tayong rules and regulations that there should be no marriages between employees. Siyempre, love prevailed and pinagpatuloy nila yung kasal. But after the marriage, pinatawag sila ng presidente. At sinabing because of the rule na bawal magpakasal sa co-employee, one of you should go out. Nung pumalag yung bagong kasal at ayaw nilang sundin yung rule na yon, tinanggal yung misis, yung babae, ang tinanggal ng bangko. So, all the way to the Supreme Court, no, dun sa NLRC, nanalo yung bangko, sa Court of Appeals, nanalo ang bangko. Pagdating dito sa Supreme Court, sinabi ng ating Korte Suprema na yung mga ganyang rule ng mga kumpanya ay dapat during these modern times ay tanggalin na. Because it is discriminatory. At sinasabi nila kung wala rin namang reason na halimbawa hindi naman pareho ang department ng nagpakasal, hindi rin naman pareho ang branch nung nagpakasal, then there is no reason na mag-resign both from their work or either from their work just because of a rule na sinabi ng ating Korte Suprema ay discriminatory. Siyempre may sikreto ang mag-asawa and there can be fraud that can be committed. Kasi yung argument ng judge, baka mag-collude, mag-conspire, no? Magsama yung mag-asawa para ma-defraud ang mga kliyente at yung bangko. Ang sabi ng Korte Suprema, dapat hindi lang haka-haka ang pagsabi mo na baka magkaroon ng fraud, mag-conspire sila kung mag-asawa. Dapat merong substantial evidence to prove before you ask one of them to resign because of that rule doon sa bangko. So, na-strike out yung rule na yan ng discriminatory clause at ito ngayon ay standing rule dito sa labor relations ng ating bansa. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Beach resort sa gitna ng palayan, dinadagsa. Ang detalye susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapos ako na. Mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa beauty ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts.
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Patok ngayon sa mga turista sa bayan ng Ramon Isabela ang isang beach resort na nasa gitna raw ng palayan. Atin niyang bisitahin sa kwento ni Yeda Joyce Rudil. Landlocked o napapalibutan ng lupain at mga bundok ang bayan ng Ramon sa Isabela. Pero sinong mag-aakala na kahit walang dagat sa bayan ay posible pa rin ng isang beach resort? Ito ang pinatunayan ng isang resort sa bayan na alok ang beach vibe sa gitna ng palayan. Iba pa na parang kakaiba kasi marami na rin nagtayo ng private pool. Bakit yung parang wala sa Isabela? Wala dito sa amin. Ayon kay Prilan, nagsimula lamang ang kanilang ideya na gumawa ng private pool para sa kanilang pamilya. Pero nang ipinaupa ito sa mga gustong magtampisaw, tila nagkaroon ito ng ideya na gawin itong beach resort. At noong Abril, binuksan na ito sa kanilang mga customer na agad dinagsa ng mga gustong tumakas sa init ng summer season. Ako yung unang nagpatayo ng private pool. Halos kakatapos lang ng pandemic, hindi makalabas yung tao. Parang doon ko naisip yung private pool na pang isang pamilya lang. Totoo lang po, hindi ito sukat akalain kasi nagsimula lang po talaga ang Chris Resort sa katang isip lamang po ng may-ari po kasi po pang personal lang po talaga nila yun. Bagamat nag-aalangan noong una, pinasok ni Prilan at ng kanyang asawa ang ideyang ito. Gamit ang ipon ng mag-asawa, pinagtiyagaan nilang ipundar ito at hindi naman sila nabigo sa tinahak nilang desisyon. Siyempre hanggang pangarap lang. Sugal siguro, nandun na yung mga nervyos namin. Kung papatok-bato, mawawala na yung ipon namin. Pero talagang lakas lang ng loob. Doon mo lang, isipag lang, tuloy-tuloy mo lang kahit wala kang ipon dyan na napakalaki. Kung talagang gusto mong ituloy, gusto mong matapos, talagang matatapos mo din pala. Saksi naman sa kwento ng tagumpay ng mag-asawa ang kanilang mga empleyado. Nga po, nagiging maganda na po ito. No? Ngayon nag-isip po sila kung paano po mas magiging unique o kakaiba po ang magiging susunod na plano. Ngayon po, nakaipon sila sa sarili nilang sikap. Alok ng resort ang mala beach vibe ng mga cottage, beach pools at samot-sari pa. Ngayon, plano pang dagdagan ng resort ang kanilang mga amenities para sa dagdag na beach vibe sa mga bibisitang mga customer. Yeda Joyce Rudil para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.